Ayun, ito na yung naantay ko mga paps. Kilala nyo naman siguro yan. Ang salarin ng mga paglamp. Si Boss Bernie. Magandang tanghali po, boss. Ayan, natuloy din tayo. Wala nga po eh. Yan, at saka kanyang misis, sinama niya na. From Quezon City to Batangas. Ayun. So, pinakain ko muna sila ng masarap na lomi. Hindi na tayo kami kanina po. Kain po tayo. Okay. Kain muna sila at malayo-layo ang binayahe. Yan, siset na ni Pops Bernie Alayon ang kilabot ng paglamp ng MG5 natin. So, marami na pong customer, kaya dito na tayo pagawa. Service po, pwede kahit saan sulok ng Luzon lang. Start na po ni Bernie.
Testing muna natin. Okay, ayos ang ilaw. Okay, gumagana na. Ayos na. Okay, sasalpak na ni Bernie. Kaya naman pala kahit nag-iisa lang siya. So, ayos. So ito ang pinili ko, kulay dilaw para magandang tingnan at saka kita yung ulan.